Smooth out. Ako ino, mubra ikinto'y malayin, ang pupukmok na lang. Kasapong sa baling isukat ko kilakayin. Takakasi ng mitigdimbes na mo panahon na latam ilakay ko. Badak na makalaban blip ni Kim Pandi ko na puri nagmapasabay di susuot ko dito ko na puri ang dude na po. Isun sa atin madi magkayatan nila kay Mita. Kitang banda ka di blip nila kay puro smooth out. Hello. Dapay makagatang blip na agtagtubang. Hindi ka makatrabaho ang gagayan eh. Nagmutaw dami amin eh. Awan ka kami sa ating sponsoran. Hindi ikit ang pupanting kadabang. Pagsuot nila kay kong nakamsaan. Kasi ito kanyayo. Please kakamsat. Awanin kakamsat. Kasi noon, dapay makagatang di pagpapinto ko. Ang dayang niya. Ano yung malagip ko? Naanda. Makapagpagatan nagtipagpapintas ko. Ngayon, wala. Diyan kayo nyo nandito, ginatangan nila kayo kung brief na. Ang babasa pa ito, okay.